Yung si Adrian, nasa pala yung nangit. Hindi siya kumukuyog. Magdala ng itlog yun. Mukuyog ka, dili. Tala na. Guys, labas mo na ang mga aktor ngayon guys. Kay pinayagan kami na lumabas, sabi ni Kapitan. Kaming lahat, ang mga pugi, lalabas ang mga aktor. Mabirada dyan. Oh? Lamig ba? Wala pa yung taxi. Wala pa taxi pero excited ang lahat kasi ibang ano to eh. Ibang trip to eh. Mga vloggers ang ano. Mabirada dyan. Mga lalabas. Siyempre. Sama niya mga vloggers. Plito mga kamera dyan. Parang hindi sasama si OS. Hintayin muna natin ang taxi, mini taxi na pangmaramihan. Guys, parang nandyan na yung minibus taxi namin guys. Ayan o, si Parikoy pa rin yung nagsundo sa akin. Oh, ilahaga po na. Ilaham good po na god. Kita nyo yan? Paalam pa tayo sa kanila, Kapitan? Di na no? Alam na nila eh. Walang operasyon. Picture na eh. Doon na, doon sa baba siguro. Taga kuha lagi. Hello. Hello. Yan o, bumaba na mga loads. Di mo kuyog si Mayor? Di mo kuyog si Mayor? Ha? 10 minutes? Ah, hintayin natin. Ayos yan. 10 minutes. Waiting. Siya service sir. Kanang mga mo abot, mo larga, mo rami. Yan ang mga loads diyan. Makasyal. Grabe oh. Mayor na lang kulang. Ayan oh. Videoan natin yan. Saan ang kape dyan? Walang kape. Ito yung minibus namin guys. Yan o. Ayan oh. Hello. Pisto na dito sa para maganda makuha ng mga... Oh, maganda ang mga... Yan. Yo. Ganito yung bilhin mo lang. Ah, mahirap pa sa atin. At sundo sa ano? Ah, pwede na. Kanang pag-airport. Yun na ni. Pangmaramihan? Pangmaramihan lagi. Mao tani mo ni yang gingon nga isundo nato. Tingin niyo dapat bus yung dalon. Ah, okay. Daghan man din mo. Wala upat ni likod eh. Huot kay mo ato. Ay mo na service na mo guys. Hintayin na lang namin si Mayorix. Chief John Perdi. Permin eh. Chief John Perdi. Nahimo na magkusiniro. Akong tako na yun. Nahimo na mag-chip ko. Padol ta sa. Padol das kamera kina raw kuha kay no. Hello. Ipos. Shout out, Wash out. Was paint. Hindi was paid. Ayan ang driver namin si Parikoy. Parang tumatakbo si Chief John. Ayan o, pang malakasan talaga to ng kuano. Sus, ayan na. Ayan na si Chief. Roll. Yor. Ayos talaga. Basta na. Cellphone yun. Okay, we go now. Yan. Magkakilo ka muna sa mga viewers natin. Hello. Alis na kami guys. Dahan-dahan lang kay papuntang Turco, Finland. Okay? Sabi ni Kapitan. Grabe ang yelo. Okay, palabas na kami guys. Palabas na kami, mag-sign off na kami. Dito sa daan. Pangmaramihan na. Bagong sign in, bago na yung sign off. Ayan, mag-sign in na naman ulit. Grabe ang yelo yan. Travel vlogs muna tayo ngayon. Ngayon medyo nadala si Chipmate sa kuwan eh. Palabas sila eh.
Paano? Pa-Finland ka na yung season na yun. Maybe this is for advantage for birthday celebration for Look, second officer. grabe talaga, birthday celebration pala to. Celebrate. So, Ayos talaga, mga birthday yan. for my second Advance for tomorrow. Advance for tomorrow, kay loading na, mamaya madaling araw. Ayun ang mga toro ko na siguro. What name mo ba? Osman? Yes, yes. Mr. Osman. We go now, we go to the now. front and turn to the left. We go. And then you have to go in. Yes, I will be here when you are coming back. Okay, 1600. 1600. Yeah. But if you want to earlier, so you can also call me. Oh yes, yes. Yeah, if have emergency. Okay. What's As out? As I told you in the front, you Katong have to go gilabyan to na, inside. There are small shops in the front. Did you? I told you. Ato to dito. there. Yes. I can drive it once more. I can drive you once more. But anyhow, I will be here. Okay, here. But I Okay. can drive you. Okay, okay. Yes. Dito niya tayo doon. We will be Dito going na. out there or Yes. we will Here you will find me Okay. Yeah. on this place. Okay. But still, We were Yeah. yeah. we will be going outside. Yes. There is a man. Ay, nakalabas na rin ang mga girls, mga marines. Saan tayo? Sa Kwan? Di, punta muna tayo sa Kwanson. Ikaw may nagkatulong sa church. Church. Oh, dito. Layo ka to. Kato, turo. Oh, lagi. Ano? Lakbo to. Punta tayo sa church na? O magpakudak muna tayo? Yan naman pinada, sir. Ayan o. Ayan na. Ano? Church tayo, church. Charge muna. Oh, grabe ba? Parang malamig dito, guys. Dito sa Finland Lodge. Ay, Wala ko mabibilhan ng ano dito kay Opay. gala ng mga parikoy. Oh, loy, first time talaga. Dami ko tayo. Ay, siya pagkudak niya. Kit. Kung summer sana, may banda na dyan na dito eh. May concert na sana dito. Sus, may concert na sana ba? Kailangan matibugan muna tayo, matibugan. Matibugan. Sa atin yung ano ba? Yung mga tao, alam mag-concert. Ay, ganda talaga. Simbahan mas simbahan eh. Ato to simbahan, sige. Toilet. Grabe talaga. Lisod bang Ala, ano ang magandang hidaan? Huwag ka magdayapir. Ay, kumpiyansa ka kay Nemo, oy. Wala sa kuha dali diaper do. Ang supermarket eh. Kuha na diha. Wala eh. Guys, ibang lugar na to, guys. Ala. Pag-iwalay na tayo nito kung saan tayo mapunta. Ako nagdayapir man ako. Ikaw hindi ka nagdayapir dong. Ako sa yung tango nito. Nice. Naglakad muna kami pabuntang simbahan kay siyempre sa ibang nasod na to na simbahan puntahan namin, kaya tingnan natin kung anong itsura doon. Dami ng mga tao, wala nang mask dito. Hindi na kailangan ng mask. Siyempre sa ibang laing nasod na eh. Ayan ang mga mall tour sila, oh. Hotel Manison. Para dito sa airport ba, no? Scandic, no? Para sa airport. Kagi tayo dere? Dalo dito Sa Inuwa. river. Pila rin pagbalik sa Nina, ane, mga kuhan yun. Nagay yung gloves niyo. Siyempre. Gloves, gay palito na ko gadron. Hindi mo mamalit paksit. Lagi, lisod kayo white gloves, eh. Asa wagi ato sa Aman to? Bisa na saan? Dere. Stop man. Oh, go na, go. Tala. Go, tara, oh, go. Narito. Kuya, mga porma, eh. Hamos yung ba? Itong na yung mga kuwan, itong na lang market na kuwan. Aman, ari ta. Kamu, wasa mo agi, dipinday ko ninyo. Ikaw. Ama, ari. Stop yun na yun. Basta kuan, basta stop. O, na hook na. Ala, mga loads, ang dalawang loads na, no? Ang mga birada dyan. Lagi na, ay, ko na isa. Turko.
Turcolax. Silingas tukti. Mga tuko ba? Mga tuko. Silingas tukti. Kalabas kami ngayon guys kay wala mga operasyon. Kung meron pa to wala na. Nagloading ka na. Di naman malak noon. Why toilet? Hey, kano wa man ka nangihi daan dito sa kuan? Barko. Anad kay binaklaya, baklay sa unag kalaw gali. Klaro kayo. Grabe ano. Positive 3 pero wan ya bono, bugnaw ya bono. Positive 3 wanong ta. Wag gloves lagi. Lagi gloves dia. Bugnaw na. Bugnaw ko na gloves gud lagi buang nga ay. Ay nako. Ay naaso sila oh. Sama ta? Ito ta? Unahan ta? Pwede ka mo agi sa itong nene maligya na mga souvenir. Souvenir tala. Souvenir. Market nila. Pag dito sa ibang bansa, pag stop talaga yung mga pugi. Pero sa atin, Takbo. alam mo na yan. Pwede takbuhan yan pag stop. Watch out, hello Philippines, hello Finland. Ayan ang mga flag oh, kitang kita oh. Ayun ka? Ayan oh. Okay, go na, maglakad na tayo kasi kailangan ng lakarin ang sobrang lamig. Ano daw? Dito. Grabe kalamig, oy. Naninigas na yung mga kamay ko ba? Grabe ba? Di Google kasi mo ata. Di mawa eh, kanina pa mo dire. Arder. Ha? Di na malimta na. Surbol na kayo na. Aw ka kaduha na eh. Kung kami patay doon. Dynamo. Grabe lamig ko. No, ayos oh. Ayos yun ah. Guys, day market to nila dito guys. Day market. Ayan oh, daming binibenta oh. Dit, dit, kit. Pag mabibili ka dyan na okay na sapatos. Okay. Divisoria rin siya, day market. Siguro may event ngayon, kaya nandito. Ikot muna tayo o simbahan? Dami nila dito mga guys, tingnan nyo, dami nila oh. Ayan oh. Simbahan, di ba? Simbahan muna, sige. Lo, may mga panit sa animals oh, original oh. Panit talaga yan. Palit ng animal. Palit ng animal na, palit mga gloves. May gloves siya oh. Ay, nagbalik na. Parang katugnaw siya. Tugnaw kayo. Dagang-dagang tao din guys. Basin na yung mga gwapong mga brander. Ala, masulayan kung yung pagka-hunter ni Mugit. Birahin na yung lata da yun. Pag games oh. Wala tayo pambayad. No, mga kuha nila oh. Tugnaw ay mga bligya-bligya oh. Lusog ka rin. Karo na ko ano? Bakit ito sa beer ni Kapitan ba? Karho. No? Brand sa beer ni Kapitan. Balik ko niya. Patusok na po siya na eh, 20. Mga brand nila dali ba? Uy, kabayan! Oh! Ano? Ay, wala sa ayos. Parang nalalamig kayo. Hindi napawisan ko eh. Nilalamig kayo. Ate, Ako pa nila ito pagtambok kay Kuan Marada.
River mo na diya siguro. Pwede mo siguro. Ha? Tabok eh. Lagpas sila buhay dito sana. Ya, mo ni pupalitan mo mayor. Kana ba pupalitan mo? Sungkod. Oh. Tinapay oh. Ano tinapay? Narao mga baso oh. Mga po mga disenyo oh. 23. Handmade yun na ba? Handmade. Napag yun na rin oh. Napag sila yung mga kuwan-kuwan dahil mga iro-iro food ba? Sausage. Kitchen oh. Sama sila? Kita lagi sungkod si mayor. Ayos ito guys, parang day market nila dito, daming binibinta ba. Pili ka lang dyan, kaso walang gloves eh. Oh, naamo day gloves oh. Ito eh. Ito okay gloves. Na, pariha dito eh. Spices, herbs and spices. Akin na na. Tilapia. Kaya mo lang kung mayor. So, nasa mo tason? Ha? Sa tabukanan ano. So, may tabukanan. Puro dito sa mga tao. Dire siguro. Pero church mo na ano? Kita na talaga simbahan guys. May orasan pa na malaki. Kabayan. Kas kabayan? Dili. Dili na. Ano kabayan? Bibili kami ng mag-visit muna kami sa church guys. Tatawid kami dyan no. Kita na yung simbahan no. Parang nasa langit ang cross. Pagi lang, ayan no. Kita nyo ba? Kita nyo mamaya. So mo na yung river na eh. Mandulog? River Kuway. Ha? River Kuway. Down by the river. River Kuway guys. Kulang na to? Muna church sila son? Sirado man? Tawid na tayo guys, kaya punta na tayo ng simbahan. Kayo ang saga primero? First? Kayo ang saga? Hindi kasi kayo nag-diaper eh. Basta kayo yung diaper ko sa atin. Yung tumagas na. Ano, tanggalin ko muna diaper. Ano na? Yan o. Naawa oy. Abli makan eh. Tit pusing nga, kaya pa-picture na to. Pusing ta diri oh. Background ng kuan ba simbahan pang profile pic. Pusing ko daan be. Pusing sa ko guys. Basa guys. Ayo ice guys. Di ya, wall. Basa man. Basa. Ito na ang simbahan guys. Dami na ito skilid oh. Old Church. Ano kayong pangalan na ito ng simbahan? Grabe ang laki oy. Makita mo talaga mga simento dito guys. Mga bato. First time ko talaga dito guys oh. Grabe ang laki oh. Makahangad ka talaga sa sobrang haba ng kuha nila. Yan guys oh, ganda oh.
Kita niyo ba? Grabe yung structure. Grabe yung structure na. Ayan, nasa labas ang simbahan. Oh. Naglabas mo ng simbahan yan, yun siya makikita mo. Parang sirado ang purtahan. Grabe kahaba guys. Parang 6th floor na to o 7th floor kung sa tawagin sa atin. Baka bawal ng picture doon. Ipara muna natin. Papasok eh. Tingnan natin kasi baka Sila pwede? Sige. Sige tayo. kayo sa kabila. Pagpunta niya, makapilay. Hindi na siya pilay. Dito kami sa simbahan yan guys, sa loob. Meron silang kuhan dito. Meron silang wash cabin sa loob ng simbahan. No? Ito yun, WC. Wash crew, wash cabin, ganyan. No? Yan ang mga tropa. Oh. Ada yan. Ayos talaga. Halos talaga doon sa loob nila guys. Ganda ng pangaluma talaga to na simbahan to. Mga 1524 pa siguro to. So, balik saan tayo? Snack na, snack. Oh, balik sa kuan. Saan? Balik na tayo doon. Multors na tayo, Multors. Ayan na. Lumabas na oh. Dito tayo sa gilid dadaan. Ano oras tayo babalikan? 4. Anong oras ngayon? Alauna 15 pa. Pwede pa. Dito tayo sa gilid kay walang ice. At sa mall, kilid sa mall natin nanan. Oh, pwede. Yan, parang maganda yung plano. Sige. Baba namin guys. Tingnan nyo yung itsura ng kuwan guys oh. Ayos oh. Be, kita be, picturean ako be. Kita tanan be, timer. Okay gapon, uy. Di uy. Wala kabot. 2.5. Dos good. Mau na dos good. Asan naman sila? Asan sila nangagi tadi? Dari no. Tanaw sa kong gloves pre, masin na itag Jace Arison. Ay ba? No. Ha? Di Jace ra ko. Jace ra ko. Wala ko'y butal, Jace ra. Oh, why this ani? Basin na yun. Tangi, tag Jace ta? Gucke, dass ich das Staatsexamen mache, die Masterarbeit. 25 yung kao. Gali. Wag yung Jace yun. 19. Muka eh. Asa naman sila ng Agison? Asa na sila? Asa? Dere? Dere no ta? Wala na siguro sila ng aturitos tumoy eh. Gaso-aso na mong bakba guys. Murag na ni Carillo guys. Oh? Taro kayo. Asa naman to sila? Hala? Kita mo na to sila. Ano man? Ha? Iguwang na to sila eh. Ato na. Ato ta stadium. Oh. Ta. Dire man ta ato ganina. Mo man yung ko ano.
Patay nawa no. Nauna sa ila. Nauna, kinihop napit beta tanong tag jacket. Diretso nila dai. Oh, dito sila. Lagbas to sila dito. Laos to sila dito no. Laos to. Asa nga? Dito agyo. Basin na yung makita. Nana uniform ba? Sige lang ah. Wala man, di naman makita. Na to sila. O dire, layo na dire, balik ka dito. Dito na lang ta. Asa? Ito. Ito yung ibalik ka na to ganina. Ano pa yung mga gahit na to eh? Ano gani, baso na natin mapalit po ba? Ini, burang barato-barato siguro na kaysa sa Kuanson. Kaysa sa... Ano sa Kuan? Mall? Ano? Di na. Mall ako. Yaw, mga kalo nila oh. Mas mga kalo ko. Di mo po na magamit ito agad. Saan ka po sila ron? Bakit dito lagi to sila dito? Asa dire? Sa mall? Ito na to? Yaw, makay. Dari. Tara. Di mau na. Di na. Di na lang to. Dari to. Di am tanang lagi kanina nagpicturean oh. Tara. Oh, punta na naman tayo doon, parang may banda dyan. Oh, tingnan natin doon. Tignan naman natin yan. Mayroon doon na tutugtog doon oh. Talagang inahanap namin yung mga magandang ano. Kasi nga pala, pagka sinasakahan lang tayo dito, kaya inahanap natin yung mga nalamit. Wala na yung nag-rally, no? Parang cruising pa rin, no? Ang kamay natin. Grabe ang ginawa, eh. Pinapasok na yung gloves ng ano? Ang lamit. Kabit niya pa rin, dahil pa rin yan. Meron pa, wala na, dinilit ko na. Ay, yung kabayan. Ay, yung kabayan. Saan? Si kabayan. Ayan, no? Kabayan. Ah, grabe kalamig. Lamig yung kamay. Kabayan, kabayan. Yung si kabayan. Ano po yung bigay dyan? Sa kalig. Wala man, di man bigay sa mga pugi. Binangon. Ha? Pangatag mo. Mga tag to. Oo, nga mga nangayo. Atong ba istorya? Gahi as internet nila, inaagya po ng internet, oh. No? Sa cellphone na. Ano? Sa cellphone na. Konektado ya po, no? Ito na pangatag eh. Dos na, alas dos. May mga view, guys. Timing talagang labas ngayon, parang holiday. The old Irish pub. Tugnawa na eh. Oh, old Irish ka. Fazzer. Dire na agi dire yan. Ano atag sapatos dire. Basin din ay mauyon na, bit. Sayo. Wala ba
Wala na bugnaw dali. Mall naman mall. So na sa mall ang mga Marines. Ito sa Patusan son. Patusan na diretso. Santa? Oh, sa Patusan ko. Ah, sports lagi na, no? Ha? New Yorker, oh, mga branded din, maaari tao. Dari, basidaan na, dari. Panahon na to. Pero, tanaw tayo dito. Follow this guy. We will go to the Kuan Sports Center. Follow the leader, mga sir. Lahat na no, murag gibago na siguro na yung tradisyon. Girenovate siguro. You see that down, down. So take stairs to down until you take the another stairs to down, and it's right here. Okay. Thank you. Bye bye. Yan na, naiwan na si pamilya, oh. Down and then left. Down pa. Down pa yan. Murag underground na din isun. Huh? Til ya. Nah, cellphone na no. Yay, cellphone na no. Tilyo. Yay ka. Ana rason. Dari na gini gloves dari. Inter Sports. Oh, ba ni son kantong sa stadium? Mo ni siya sa stadium. Yan, sa Jung is Lahat po na siya, no? Pumili na diha, Kit. Ano si kuan-kuan diha? Harong, hapdos. Hapdos. Ay, nagkuan-kuan. Kinagasil, oh. Basta na yung nanasil na nakabutang, ano? Pwesto. Kamay man. Gamay lagi. Kawa, puro bonto niyo. Murag kuan bakan burst. Kasi size Napa siguro nila in size, Betul kan? Danahan ko ani da. Advance. Bansoy. Bayan. Ha? Oh, nakadungog kay headset man. Walang sale. Dili magkatulog palit. Libas. 69. Pili muna ako guys, mamaya na ako mga video. Kaya pili muna ako ng mga sapatos na hindi ko naman bibilhin. Yan. Hindi matamis. Ito maganda, matamis. Invictus. Pero ito new one ito. Ito lang mga presyo. Ay, ano 100? 100? Kano? 100. Rin pala. Oh, maganda yan. May mga replika daw eh. Talaga yan. Ayan, yun. 100 to 87 no? Saan Invictus dito? 100 no? CK. May CK din oh. Gucci. Crit. Regalo yung mga perfume. Banda to eh. Crit. Chan. Yan o. Perfume din nire eh. Diesel. Kuha sila sa kwan. Nandun sila sa Kitchanim. Wala sa ayos akong wala na ko na stop ganina baga sige record. Oh. 30% na lang wala. Di okay lang sa memory ang sa battery lang. Wala ko kadala ro extra. Battery na. Na ako extra na duha na na yun. Wala ko gidala kay expose sa mga to.
Power, power, power. Kami ang mga pe. Ay! Jojo. Skate, skate. Ano mo dyan? Pwede na tayo mag-skate na rin eh. Oh, expert yun dito. Justin. Ayan na mga cellphone dyan. Ay, kabayan. So, cellphone. Uwian na ng mga parikoy. Ano raw din eh. Ama tagi dia. Dari na to. Oh. Dito na. Wala na, gamay na lang. Pwede ra magkuan, magapit. Pihap kuan ba? Palit tayo isa ka botelya ba? Uwi, ana mga parikoy. Ayos din dito, ayos lang. Ito, malapit na kasi kuan eh. Malapit na mamala ba ang winter. Kaya sale na yan sila. Uy, ayan na para ini no. Sana yun? Ay, jump pala ko mo. Suotin mo na yan. Wala sa ayos. No, grabe yung mga buyer talaga. Suotin na yan no. Kalo din sa ako nang din naka-drive pa. Yan ang mga Storage na mga pang-vlog ba? Sus, tuwa pa rin dito. Oo, minumul din yan eh. Minta na yan. Wait clone. Meron pa sana doon eh. Puntahan natin. Pwede pa. Hindi pa yan. Ano? Kaso wala na, natagalan kayo doon sa nila parikoy eh. Hindi naman tawagan mo na. Kasi extend mo na kami alas 5 na lang. Tagalan mo sila parikoy. Aman. Wala na. Sa bus. Asa mo, baterya? Bus station. Dato ta liko na yun. Ayos ang trip, Tayo ay makauwi na rin sa barko, balik ano na naman. Kulang pala ang 3 hours. Babay na. Ha? Sakto lang. Babay na, babay. Sakto na yan. Experience na dito kasi puro lang to daan-daanan lang sa kuan eh. Wala na. Lapit na talaga. Doon na lang sa barko magkape. Pagdating kape diretso. Doon na lang Vladimir pag-uwi yun. Vladimir. Pag-uwi na mag Vladimir. Sigurado na. Ito problem ano raw? Ari to. Pawala. Patuo dito. Sus na isa. Oh, pwede ko. Sama ka. Tuwa ra. Klaro kayo, pula. Siga pula ba oh? Nading barko nila di aron? Katong sila parikoy? Oh, let's break it. Alam nga diha. Siso? Sa Turko? Oh, Zos? Lagi, Siyos lagi.
Serious na sila doon. Oray, para si Kuan ay kauna. Tabok pa. Tabok na tayo doon. Uwi na. Para si Parikoy yung kauna dito. Ay, sakto talaga. Uwi na kami. 20 ro? Asin, ha? Di siguro eh. Palita be? Palita. Barato ra 20. Daghan ra kayo. Sushi. Sushi. Ay. Pare-pore. Sakto lang yan. Kaya sa oras pa ang kain. Nara na siya diha. Ganina ra nagatagad. Lah. Oh, na? Oh, mau na. Ano mo lagi nagsubuhan? Mau gani. Ready na ang mga parikoy. Alam na yan. Tana rin na sila. Did you enjoy? Yes, too much enjoyment. Siyempre lakad-lakad eh. Tingin-tingin ba? Parang may San Miguel sa unahan. Makita. Oo, San Miguel logo. Redoors. San Miguel. Apa itu kasih hotel ya? Archipelago. Ito na yung service namin guys. Bawa niyo. Muna na eh. Try, driver eh. Friend! Tika dia. We're going home. Siya pala yung nag-hintay. Hintay na siya. Yes. Everyone here. Yeah. Good. Hintay yung alat ang paan. Okay. Yes, because I stay in the front. Bye-bye. Yan, bye-bye na. Bye-bye. Ayos talaga. Okay. Are you satisfied with the town now? Yeah. Is there something you want to see or? If you like, No. I don't know. Then. I want to. Ayos talaga. Ayos talaga. 4, 6, 7. 7, yeah. Yeah. All complete. Yeah. Oh, asa mo? Dito na magwakas ang ating ano kay para relax na tayo pa uwi.